Good morning, guys. Happy Tuesday. Wednesday. Happy Wednesday. Ayan, sinipag ako magluto. Nakatatlong dish ata ako ngayon. 4 pala. Or 5. Char. Grabe. Ang dami niluto eh, no? Kasi masasayang na yung mga vegetable na ginrocery ko. Katulad nito, yung mushroom, tsaka yung chives. Inano ko na siya sa butter para babaunin ko sa, sa baba. Namaya. Tapos, yung beef, ginawa kong pangtako. Ayan. And then, ito yung last na niluto ko. Yung ulam nila, Chris. Yung giniling na pork. Parang, ano ba yun? Minudo na giniling. Cheese. Ayan. And, 4 lang pala. Kala ko 5. 4 na dish lang pala. Tapos, yung buto ng manok. Sinabawan ko, nilaga with mushroom and chives din. Sayang yung mga mga gulay. Tapos, nagprito si auntie nito. Dapat for breakfast. Yan. Kain tayo. Kakain na pala ako. Tulog pa sila eh. Ito ibababa ko gawa ng may tortilla kami sa baba eh. Yan. Tapos, mga pang salad. So, perfecto. Para hindi na ako bibili ng pang mamaya. Pang merienda. So, yan. Kain muna ako. At 10:30 na naman. Kailangan ko nang bumaba. Kain tayo guys. Ayan. Time check. 2:54 PM. Late lunch na naman. Ayan. Niluto ko kanina ng mushroom and kutsay. Tapos itlog. Nagluto ako dito. Scramble lang and then may kimchi pa. Kain tayo. Ayan, ito na guys yung na-void kahapon na yung pinaka-cancel ng isang customer na nakakainis. Diba? Biruin nyo, ang laki-laki niya. Tapos i-cancel nyo. Oo, hindi naman biro yung pagbuhat niya ng mga kapatid ko sa papuntang LBC, tapos pabalik, yung ganyan. Tapos yung nakakahiya talaga sa sa mga taga LBC. Anyway, yan. I-display ko na lang to kasi pambenta na lang namin. Buksan mo na to boy. Stocks na lang natin yan. Ayan, gawin ko lang ng merienda guys yung boys. Tortilla. Yan, bago masayang yung mga lettuce namin. Tsaka ito. Buti na lang meron ditong yung butane lang. Yung ginagamit namin sa camping. Kaso kinakailangan na siya ng tinidor kasi hindi na siya bumababa. Kaya maaga pick up guys sa RMK district ko. Kaya, paubos na naman yung stocks natin. Ayan, ito pa. Ayan. Kaya mo, boy? Mabigat. Mabigat nga eh. Tagi 1 litro ba yan? Meron. Ito pa, Rex. Kasama pa ito pahabol. Wag na, sige ko na. Sobrang bigat na niya sa'yo eh. Ayan, tapos may order din kinene. Yan, thank you so much guys sa mga order nyo sana sa Shane's Kitchen tsaka sa RMK. Thank you. Ang lakas na naman ng ulan, kawawa yung mga rider. Ayan guys, kambing mode na naman tayo bago pa masira yung veggie dyan, salad mix na binili ko. Ayan, kainin ko na. Tapos nagpababa na lang ako nitong inihaw na leeg. Dumating na rin pala guys yung bagong variant ng Glutalipo. Ayan, yung red iced tea with moringa flakes and L-carnitine. Ayan, try natin. Ayan, yung reason kung bakit hindi rin talaga ako nagpapapasok guys kasi laging nandito si si Shani eh. Baby, dito ka muna, nag-spray si Tito. Ayan, tapos pag may mga bagong dating, spray agad. Actually, dapat sa labas pa. Sa labas in-spray yan. Pero okay lang yan. Yan. Andito kasi lagi ito. Kiss mo muna si Tata. Kiss mo muna si Tata. Bagong gising na siya. Bagong gising? Who wants ice cream? No ice cream? Tedma. Nanap niya si No. Nanap niya si Percy eh. Percy? Ayan. Tapos, inano ko sila dito. Mga stocks kasi yan. Gawa ng uuwi nga kami. Ayan. Nag-restock na ako para di ako guluhin nila Jack sa probinsya. Tapos, eto yung bago nating Diba guys, tingnan nyo naman kung ano-ano na lang ang binibenta ko. Yan. Oxygen naman to. Ayan o. Yung nasa can siya. Ayan, ito.
Legit to kasi galing ano to, galing China siya. Ito yung mga ginamit nila nung kasagsagan ng ano, ng COVID doon. Kaso, COVID free na sila. So, nakarating na sa atin. Yan. Pinapa-air freight to ng supplier ko. Buti mabait yung supplier ko. Pinapa-ship niya sa akin kahit di pa bayad. Tuwing gabi ako sa kanya nagbabayad eh. Yan. 2 box to eh. Asan yung isa boy? Ayun. So, yan. Talagang kailangan ano, kumayod ng kumayod. Gawa ng pinapagawa ko ng ano ng mga Diyoso natin. Bahay-bahay. Yummers! Oh, andyan na si Mommy. Si Mommy ba yun? Andyan na ito si Mommy, dali. Si Mommy ba yun? Ay, hindi si ate. Nag-ice cream na naman. Kain tayo, guys. Good morning. Ayan, ang sarap sana nung ano. Ay, foggy. Teka. Ayan, ang sarap sana nung sardinas na niluto ni auntie, oh. Sa ano, sa Baguio Pechay. Kaso, hindi ako pwede kumain ngayon ng lalansa na muna. Pero may itlog eh, no? Ang gulo. Ayan, kasi yung pagkain ko nung ano, isang araw ata yun, niluto ni Nene na tulingan. Eh, sobrang nangati yung ano, yung likod ko. As in, nagpantal-pantal. Eh, sabi nga ni auntie, sobrang lansa daw talaga ng ano, ng tulingan. Ayan, kasi 4 consecutive na ata na puro isda kami. O 3 araw pa lang ante. Basta, yun, puro isda. Kaya, nag-rashes ako as in. Kahit dito, oh, yun, yung dito ko sobrang dry na ano. Akala ko dry lang yung skin ko. Yung pala, rashes na siya sa ano. Sa kinain ko. Bawal muna tayo ngayon. Sarap pa man din. Pero may egg ako kasi wala akong maulam eh. Ito nga lang yung ano, yung sinabawan kong buto-buto ng manok. Ininit ko lang. Hindi ko nakakainin yung manok, sabaw lang. Ay, ano ba yan? Foggy. Ayan lang. Kailangan ko lang talaga may breakfast, guys. Kasi ang dami kong ginagawa. Eh, masakit sa ulo ko pagka gutom. Tapos, nag-pancake si auntie para kikris na lang yan. Tapos, magluluto ako ng ulam nila. Bago ko magluto. Spicy Korean chicken, guys. Yan. Ulam nila. Tapos, meron leftover. Kasi hindi nila mauubos kapag sinerve namin ng isahan lang. So, ginagawa ni auntie. Nilalagay sa mga ganito. Parang portion lang. Para anytime nakakain sila, iinitin na lang nila. Pero nag-iwan ako nung pang, ano talaga nila, pangkain na. Yan. So, if ever mamayang gabi kasi, madalas silang mag midnight snack. Yan. So, yan. Sarap. Spicy Korean chicken. Wala pa pala tong ano, sesame seeds. Tapos nag-ano ko ng potato wedges. Nag-fry lang ako kasi favorite ni Chris eh. Ang side dish nila. Ayan. Ito ko pinrito sa ano. Ito ng itlog. Nice, Percy. Hindi nyo ba pinaliguan niya nung ano, Sunday? Pinaliguan. Friday pa lang ah. Naligo na si Percy ah. Ang dumi niya rito, bandang ulo to yung buo. May puti. Baka nagsuot kung saan-saan yan. Mga agyo. Percy! Ang cute mo pagbasa ka eh. Mukha kang ano, kalansay lang. Nakabantay sa akin. Nakailang, ayun. Yan, tama na. Ano po siya? Okay ka na? Kumakain pa lang yogurt. Walang yogurt yun eh. Gusto niya rin kasi yung pinakain ko yun. Yung with, ano ba ito? Granola. Ano ba hindi? Si Percy. Kumain din. Gaya-gaya. Lagan naman naman mga cellphone ko. Si person na yung laman ng ano ba kaya? Kaya nga. Personal na lagi naman ang vlog ko eh. No more na.
Ano ko ba? Ayaw mo na? Magulat-gulat ko yun. Magdala yung aso mo, nasa taas na yun. Bango pa. Bango yan eh. Percy. Ala ka, ano nang ginawa? Yes! Tapos na naman ang araw natin ngayon, guys. Pati tsura ko. Windang na wind, ano na. Masyado ng, ang tawag dun? Haggard. Ayan. Close na kami. 7:15 na. Ayan. Tapos nakapag-edit na rin ako ng vlog. Tapos merong ipapublish ngayon na ano. Na-edit ko yung kahapon na upload ko din kahapon. Tapos ngayon lang ipapublish. Ayan. Parang ang sarap magpahinga. Ano naman tayo sa ano. Happy weekend, guys. Ano ba? Parang nagyaya si Unclutz nung tawag dito. Last time na dapat Friday. Giginom kami sa kanila. Kaso for sure busy yun. For sure hindi tuloy yun. Okay lang kasi parang gusto ko din namang magpahinga, matulog ng maaga. Ayun. Yan. At dahil dyan, habang inaantay natin tong ano ba yan? Pwede ba i-pick up siya ngayon si Sorry Ifresh? Gusto ko lang makasigurado kami sa mga bata. Kaka-close lang namin. Pero sige sis, pagbibigyan kita. Pero, wait lang sis. Mag-ano muna ako. Open ko muna tong mga kasi packet na dapat ako. Later. Yung sa Shopee. Hindi ako guys, nag-99. 99 ba yun? Sa Shopee. Nag-99 shopping sa Shopee. Kasi sobrang busy. So, may binili ako mga, mga mumurahin lang. Katulad na itong shorts. Kaya kasi gusto ko sa shorts yung yung maluwag sa singit. Ay, mga ganito lang. Mga 59 pesos lang. Pandito lang naman sa sa shop eh. Pwede na to. Ganda rin naman siya. Yan. And pwede mo rin pang alis to. Yan. Putong grocery. Ganyan. So, bumila akong 4. Yung iba wala pa eh. Bumili din ako ng mga sinelas. mga tag 89 na chinelas. Maganda kasi yung review eh. Parang mga Japanese. Mga uso ngayon. Yung mga matataba na na sole. Yan. May playmate na si Percy. Grabe guys. Yung namin puro boxes yung shop namin. Ayun, okay lang yan kasi di naman kami nagpapapasok ng tao talaga eh. Tapos, ayan si Percy natin. May kalaro siya, yung pusa sa sa labas. Nakakapasok eh. Pinapapasok kasi ni Rico doon sa kusina. Tapos, sumasalisi sa Hi, Mingming! Ano yan, Percy? May playmate ka, Percy? Percy? Ayun, bukas na kami maglilinis yung mga plastic. Colors. Yan. I'm so tired na.